Mga kapuso, maki good vibes kauban si Attorney Resi Rizada sa Best Talk. Resi! Daghang salamat, Argel! May butagwa puso, welcome to Besta. Kanong buntagal, let's get motivated kauban si Gandang Morenx. Walalaan pa kundi si Joanna Sia Querenderino. May butag Zia, welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka na? Thank you po for having me here. First of all, sobrang overwhelming yung pakiramdam kasi I did not expect to go this far. Pero thank you so much GMA for having me. And at the same time, sobrang okay po ako ngayon kahit na may pinagdadaanan tayong pandemic. Sobrang dapat stay strong tayo and let us spread positivity. That's great. But of course, unang-una gusto ka muna naming makilala Sia. Bago ka man nakilala as Gandang Morenx, sino pa si Sia noon? So, alam naman po ng lahat na before I became Magandang Morenx, nag-start ako as a flight attendant. Tapos, parang ginawa ko lang siya as fun, yung pag-vlog, paggawa ng mga content sa TikTok. And then, I did not expect this to happen na parang madami pala akong mai-inspire. So, siguro, sabi ni Lord, blessing in disguise na even though natanggal ako as flight attendant, meron akong ibang purpose sa life, and that is to influence and inspire other people. Since you've mentioned na after you worked as a flight attendant, nagsimula ka na rin na to build your own YouTube channel using Gandang Morenx. Wait lang, ano bang hugot ng pangalang ito? Actually, before po, nung bata po ako, ang drama ko na ngayon, pero nung bata po kasi ako, I'm way darker than I am right now. Sobrang hindi po talaga siya brown skin. Tapos that time, parang nag-enter ako ng preschool, elementary, always kong naririnig talaga yung mga terms na baluga, lagum, itom kaayo ka, negra, agta, as in. Nung nanalo po ako ng Miss Gensan last 2018, meron po kasing Q&A na nag-trending po dito sa buong Gensan na ako po yung sumagot, and I did not expect na ganun po yung kalalabasan. Parang pinagtanggol ko doon yung skin color ko na hindi naman para lang sa mga mapuputi, yung mga ginagawa ng pangmagaganda, hindi lang naman para sa makikinis yan. Tapos yung end line ko po doon is being different is okay. Tapos na-shock po ako kinaumagahan after winning that pageant. Sobrang ang daming nagtatag sa akin, "Uy, kilala niyo ba to? Ganto, ganto, ganyan." Sabi ko, hala! Tapos parang thankful ako that time. Tapos doon ko naisip na, why not create a name that will empower other people as well, na hindi lang ako, kasi ako po yung may dala ng Johanna, ibig sabihin ako lang yung ini-empower ko that time. So sabi ko, why not create a name? Supposedly po, dapat Gandang Morena yon. Pag submit ko po ng name ko, X po yung napindot ko. Tapos sabi ko, hala, Gandang Morena dapat yun. Pero naisip ko, parang ang ganda pala pag Gandang Morenx. Kasi hindi siya directly na Morena. Parang you create the uniqueness of your name. So parang sabi ko, sige, dito muna. Kung maganda naman yung outcome, kung masasanay naman ako, no problem. It's a beautiful name and a beautiful Thank story you as po. well. Sia. At saka meron ka nga na TikTok video, right? Na story Yes po, time. meron. Around 8 million views na ngayon. Ano ba ang mga, or saan ka ba humuhugot ng mga, like, do you get from your personal experience dun sa mga life advices mo that you share with your followers? It's a story time. Alam niyo yung plano ko dati at the age of 23? Dapat may sarili na akong bahay at sasakyan. And when I reached 25, dapat malaki na yung savings ko sa bangko. Yung hugot po kasi behind that, a week before nun, umiyak po ako sa mom ko. Kasi ako po yung tipo ng tao na parang nasanay sa achievement. So parang nung biglang nag-stagnant ako na wala akong ginagawa na feeling ko I can't achieve anything at all, na-realize ko na, hala, wala na, hindi ko na alam kung anong gagawin ko. So, galing po akong work, umiyak ako sa mom ko, sa tricycle, umiiyak na po ako, buti na lang may face mask tsaka face shield. Bila akong pumasok ng bahay, tinawag ko yung mom ko, hindi ko pinaalam sa dad ko kasi natatakot akong mag-open up sa dad ko. Tsaka that was the first time na nag-open up din po ako sa mom ko. Bigla akong pumunta ng kwarto, tapos tinanggal ko yung mask ko, iyak ako ng iyak. Then my mom hugged me. Sabi niya, "What's wrong? Anong problema?" Tapos sabi ko, "Mom," bigla lang ako nag-sorry. Sabi ko sa kanya, "Sorry, mommy, kasi I can no longer give the things that you deserve. Feeling ko, hindi ko na kayang ibigay sa inyo yung sasakyan na dream mo, yung bahay na dream mo, yung magarang buhay na sana pwede kong ibigay sa'yo." Tapos alam niyo po, na-touch po ako kasi sabi ng nanay ko sa akin na, "Bakit? Hiniling ba namin yon? Akala mo ba gusto namin ng magandang sasakyan? Gusto namin ng bahay? Gusto namin ng maraming pera?" Sabi nila kasi ng mom ko sa akin, "All we want is for you to be happy."
you're living the life that you deserve. And in your videos also, I think you've also shared with your followers yung depression mo, some of your heartbreaks, Yes. depressions from other people. Paano mo ba ito na-overcome, Sia? Ang ginawa ko lang, attorney, umasa ako sa mga taong nagmamahal tsaka naniniwala sa akin. Sila yung naging strongest hold ko that time. So to everybody, parang isipin nyo lang na meron kayong kasangga, na if you needed someone to talk to, merong makikinig sa inyo. Thank you very much, Sia, for joining us dito sa At Home with GMA Regional TV. Thank you po. And that was Gandang Morenx. Siya lang mga kapuso kayo mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.